Hi mga moms, good afternoon. So actually paggabi na galing ako ng tindahan. Ngayon naman, dadalawin natin yung isa nating kasamahan na aksidente. So alamin natin kung ano nangyari sa kanya. Ayo! Kung kailan pumayat tsaka bumabagsak. Ayo! Madam! Hala, siyang tunay. Hala, siyang tunay. Sakto. Hala. Congrats. Mag-graduate ko. Kung may bibigyan siya sa'yo. Ay, thank you, ma. Ibibigay. Hindi kasi hindi ako invited. Diba? Siyempre pinili lang yung mga invited. Sila. Irma. Gusto mo yan? Irma. Sabi ko sa kuya mo, ako mag-aayos kay Claudine ha. Oh. Mag-ayos. Makeup sa imo ha. Graduation mo. Ay, Wala wala din siya nag-makeup. wala akong make-up siya ni Luro. Lipstick. Diba sabi ko ako mag-makeup. Maaga kasi. Kaya nga, alas 5:30 gising na ako. Busy ka man sa negosyo. Ganyan ka naman, nagbago ka. Pero buntis ka, iba yung balakang mo. Oh. Nagniwang nagani ko karon. Iwang si Bakang. Oh! New hair, new color, new aura, and new subidi. No sa water! Di ba mahilig nga ako sa matataas na... Na dress. Oh, tapos ayaw mo pa ipamigay. Ayan pa, ginoo ko. Marami nga. Yun pa sa paa. Meron pa ma sa kwit. Okay. May sa puwit pa tapos... Okay. Pero swerte pa rin kasi. Ha? Sa mukha. Wala sa mukha. Hindi rin sa ulo. Yung Sino mga nagda-drive? Mga balabal. Wala Ah, naman silang kasalanan kasi kasalanan mo dahil yung damit mo. yung damit ko nga kinain. So pati si kuya nadamay. Hindi siya nabigla na lang siya sana yung pasahero niya. Kasi nahulog ako. Oh, dapat ba ganyan nagdi-dress? Kaya ako pag ako nakadress talaga Nakalimutan kong iakyat. itaas, oo. Pak, diretso ko sa kaiban. Yang nipis pa naman nun. Ito yung galing kayo ng farm. Hindi. Nung Friday. Galing kayo kay Friday Brenda. Friday night. Bago pa kayo pumunta Late kay upload Brenda. na yun. Yung pinost ko, late upload na yun. So pumunta ka kay Brenda, may ganyan ka na. Meron na. Kasi naka-long dress ka nun eh. Tapos tinitinis ko lang talaga. Tapos hindi pa naman siya nagsubakit talaga ng biglaan. Hindi, 2 days pa yun. Days pa lang. Hoy, sakto. Si Claudine daw dahil. Gusto ko rin magpatanggal ng ingrown. Siya died after. Grabe. Ako na habang nag-aan tayo. Si Jom. Kasi, Sana lang. uy, tanawa yung pangalawa kong buong kuko yung natanggal. Yung pangalawa. Ito. Ayan o. Oo. Ano man, hindi na yan malinis. Ano ba? Tatanggali, ano ba? Hindi, ito yung ingrown ko sa Siya lang sa nilalaki. unat eh. Siya sa daw na dekim. Magaling si Claudine. So habang nandito na rin naman tayo, magpapalinis na rin ako. Magchika na tayo. Ang sakit. Ang sakit niya. Masakit nga. Saan ka galing nun? Aesthetic yung pinakabagong bar sa Kabuli. Oo. Malapit sa amin. Ecstatic. Static. Ex. Malapit sa inyo. Ecstatic. Malapit sa store. Malapre. Oh, Campus B. Di Kabulig kasi yun. Kabulig. Sa bang Kabuli? Medyo malapit lang naman kaso kailangan mo Malapit paakyatin. Speaking, nakita ko yung kapatid mo ngayon, nandoon. Saan? Ando, yung lalaki, sa Campus B, may sinusundo. Baka jowa. Louis? Si Louis? Si Louie nga! Naka-gray na sando. Oo. Oh. Ay, naka-gray na siya, Louis. Tapos nakasando, tapos Pula yata yung shirt niya. Hindi. Hello. Hindi siguro. Aray. Wala na yung laman na yan. Wala na yan, dahil wala na. As in, tumuklab buo. Ayan. So, hindi ka laseng? Alam mo naman pag medyo, hindi naman talaga ako mainom. Ha? Hindi rin. Kahit malasing ako wala. Oo, Ang damit talaga. Hindi, I mean, kasi kung hindi mo naramdaman agad yung sakit. Hindi wala pa naman. Tsaka, pag hindi naman tayo, hindi naman ako lasing ng todo talaga. Umi-exit na ako pag... nauna ako Umexit kasi siya, ma. Oo. Iniwan niya kami. Siguro, gaba siguro na ako. Okay. Naalala mo ba kay Bisyosong ka, no? Para sabi mo, pag nalalasing ka, hindi ka, nagpagulong-gulo ka sa bangin. Sa O yun bangin. pa rin, wala pa rin nangyari sa Mukha. mukha ulo ko ngayon. For 2 times. Sutak Kadlaw, ka. kadlaw. Meron na, kaso puti na lang. Yung minsan ka, Sakit, yung pa hindi mo siya-
Yung minsan ka na nga lang maglakwatsa. Minsan ako gumagana. Yun lang talaga. Gaganyan pa. Oh, kamusta naman ang pagdalaw mo sa farm? Mabilis pa. At ko pa dyan ito. Okay naman. Oh. At sakit, ate. Ano? Oo. Siyempre kasalanan ko din. Kasalanan ko din, di ba? Hindi yung kasalanan, pagkukulang mo rin yun. Oo, Yun yung kaya term. nga. Kasi syempre, Oo, nagiging pagkukulang. busy ka dito, in a way. Na-busy sa pagpapamayat. Hindi, sa lahat. Yun, sa personal life. And I know naman na meron ka rin sariling pinagdadaanan. No? Pero kasi syempre, iba yung sa atin, iba yung sa inyo. Parang ganun ba? Kumaga sa yung relationship ninyo as Cassie or bilang magkaibigan is different din mula din sa amin, di ba? Kaya Ganun no? kabila. Ano na? Nakalubog na yung kuko. Ano ba yan? Kaya- Sabihin mo lang day, pag ayaw mo na ha. Bakit siya nga ayaw? Pero okay naman. Ano ba Mag-usap na kayo. Ang nalalapit na pala ulit yung pagsasama ninyo, no? Kasi hindi pa pala pwede sabihin. Sorry. Ay, Dubai. Yes! Di ba? Aray. Ayan. Sorry, ako eh. Hindi kasi yung Ay, nasa rin, magkuko. masyado na siya Ay. nakaganon, Bubungkas yun. Nilubong siya. nakapit, oo. Ano naman, agi mo din, igulo ng Meron ka ng visa. Ay, may visa ba sa Dubai? Wala naman. Wala man, siguro kasi isi-send lang naman yung Passport. pero hindi naman ako. Ano lang sa akin, gold bar, okay na ako. Sila lang naman ang punta. Ay, hindi ka mapapot. Okay. Ito, okay. Ayan, sige. Masarap. Pero nakakangalay siya. Buti, naghahanap kasi ako nung manikurista ba? Yung kaya talagang tanggalin yung ingurong ko. Kasi manikurista natin sa farm, wala. Kapag may pera, Ganito din naman yan. talaga? Hindi mo... Kung may pinala lang. Sana all. Ay! Nabigla siya. Pag may pera, tsaka mo, nagpaparamdam. Pag wala ng pera, palinis ka. Pati kay Diva, si Ah. Kakay. Si Kakay din. Oh. Si Kakay kasi kaya niya rin tong kuko ni Kakay. Ang galing. Si Akala Bern na kahit may pera o wala. Kasi ang anak niya 8 kasi so kailangan niyang Grabe ko lang walo, oy. Grabe sa 8, 12 naman. oh. Ang onti naman, binawasan mo ng 4. Grabe. Anong reaction niya? Kwento mo naman, anong reaction niya? Na-shock? Oo, nagulat yun. Ay, anong tawag dito? In-embrace mo. Oo, hinang ko siya, tapos sabay kiss. Pero busy siya kasi Sabay nagtutupi. tadyak. Sabay ko nung, Ay, walang ganun ha. Baka sabihin nila na wala Chard. kasi naman, hindi, busy rin naman kasi talaga si Bakang. Kung mapapanood nyo naman sa kanya mga vlogs, grabe ang bilis ang pagpayat mo. Ito na. Magkano yung juice? Gusto ko lang malaman. Walang Mahal tester. talaga. Pwede matry. 10,995. 1,000? Ang isang set. Isang buwan na yun. 10,000 halos. Papapayat. Pero maganda lang talaga siya kasi yun Pwede may kamahalan. Pwede ba matry yung juice? Oo, pwede ipainom ko itong Bugnaw. itong bugnaw. Meron kasing hot, tsaka merong Talaga? mas 3 beses siya iinumin everyday. Kamusta ang pupo mo? Kasi grabe yung... Ay, hindi Yung girdle. dito- Hindi siya girdle mga moms. Lumiit talaga siya. Kasi wala Pero- na yung umbok dito. Iba na talaga siya kung noon, mga 15 months pregnant, ngayon mga 3 to 4 months Na na. lang. Ito ano? Grabe. Pero talaga kasi nag-guess siya na ngayon maliliit kung Mga ibang dress. maliliit kung hindi short. Kata mga favorite mo. O yung mga paborito Yeah, ko. sure. O kaso, kasya siya, dito naman. Umaangat. No, kanang halata ba na, Oo. kailangan tanggalin talaga. Pero kasya na. Ang bilbil kasi ang pinakahuli na Oo, yung braso, yung mukha mabilis lang yun. Kaya nakita ko yung picture, grabe, laki talagang changes. So maliban sa Tercy, yung juice. wala na ako nag-Thursday last month pa.
Alas na. Wala na kasi pinahinto na ako ng Tsaka hindi, ano talaga, malaking tulong sa treadmill. Tsaka kaya nga sinabayan ko na ng tapos yung nag-diet talaga ako. Fasting Bawas ako kain. 18 hours. Talaga? Tubig-tubig lang? 18 na ang Ayan, kain tama, ko siya 12 noon tsaka 6 Dili p.m. siya ko to mo. Talaga? Kaon siya kay gamit. Yan yung Pero kasi ito, may ano na to, may minerals, may vitamins, may ganun. ang Kaya purpose kahit ng hindi ka isipin kumain. talaga is magiging healthy ka. Yan Uh-huh. yung nga din. Bonus kung papayat ka kasi nga mabubusog ka na niyan. Tapos magiging fresh at blooming. Kaso may kamahalan nga. Unicity is Pero like, worth it naman. Yun yung pinopromote ni Miss International, Lara Kigaman, at yung asawa niya. amoy pa lang ang bango na ha. At yung asawa niya si Marco. Diretso yan. Kala mo ubusin yan. Isang timplahan, uy, ang mahal. Isang sachet. Malaki naman kasi yan. For 1 month nga. Dapat gamay lang, grabe, uy, nakakaya naman. Hindi. So lumalabas magkano isang sachet? Hindi siya pwede per sachet ang bilhin, no? Isang set? Merong, kung di mo pa afford yung 9.5, merong 15 for 15 week, ay 15 week, 15 days. 15 days, meron din pang 1 week. Naramang Pero ang sa akin kasi pang 1 month. Masave. kani pag mo ni sa init. Dili naman ako Lipton, manak. Ay, Siya, ayan. kanina din. 3 box yan. Patingin ako, Bet. Grabe ha. Uy, social lang pampapayat mo, 10,000. US to. Sure Made ko. in US nga. US. Yan Supplement. ang head nito si Miss Crystal Bello. Oh, product of USA. Dito sa Taguig sa Metro Manila ang ano. Tapos ito, puro powdered siya. Puro powder. Ito naman, bago ka, ito naman, parang ipapalit mo to sa kape. Ito yung gagawin mo. Okay, oo. Ang galing. Nagaganito ka rin. Hindi na, hindi Pero pwede kasi payat mo. sa akin lang. Ang payat mo. Pumayat ka rin. Magpapayat. Kasi mas mukha kang nanay last month. Nawala kong tiyan. Oh, dahil sinasabay mo siya? Ay, talikaon. Sinasabay mo. Kasi nga ang over. Kaya, Ang over ma. kaya walang kaon. Hindi, wala namang Social klase. Sa una mo, mag-school ako. Sige, kaon sa Stress kasi mo. Paano na ang school mo ngayon sa Kamaga? Na ay ang work after graduation. Try lang. Hindi Wala mo na, pa. hindi mo na pala pwedeng i-announce yung isang big soon kapag okay na ang hinihintay na lang yung bank transfer para may ayos na ng negosyo, di ba? In fairness, ang sarap niya, Day. Kaya Lamig ko gid siya, kaya. may mga pagtilo. Lamig gid siya. Ano na kung murag Ikaw mismo mawawalan ng gana, sure? Nawalan din naman ako ng gana sa Thursday, totoo naman. ay nag-tourist ka mo? Oo. There's job. Uy, nabawasan ako. Oo. Ka lang hindi. Oh. Pinapatawag Parang kayo ko pa. sanggip ng sanggyo. Ano po yung... Una diya. Samgyup mo. Nag-Thursday yun. Gulay naman yun, wala namang rice. Oh, Karne. May karne oh. protein. Madami talaga papayat sa Thursday. Marami naman tayong mga payat talaga. Mga ano po, mga... Tsaka tama yung ginagawa mo. Lunch. May kasamang Kasi, exercise. kasi ang sabi nga, para mo kasi Kahit, taga kahit anong bagay na pampapayat kung wala kang Kung wala exercise. O parang Matagal gano'n. talaga yung Kung sa Bisaya process pa, mo. dili ka pwede magsalig lang sa Oo. Thursday. Hindi mo pwedeng isaalang-alang lang yung iasa mo pampapayat. lahat sa Thursday. Dapat may exercise dapat talaga. meron ka ring effort. Sa garaga Thursday, Yes, mga tsaka kasi yung, na to eh. yung Ga-gym pagkain, sila. control. Ga-Thursday sila, ga-gym din sila. Dali na kayo sila ginimang eh. Sarap. Masarap siya. Pwede isang box din. Mahal pala isang box. 5-5. Mabilis ka usap. Ay, may obo. Antok ang grabe si Lola Perla Na may bago kang baby. Lasarate ang muka. Masarati. Na. Masarati. Ay. Yun, tingnan niya siya sa papa. Sarate, ay. Agoy, naglungad na. Nagduwal. Pati ang cellphone naguba. Yun yung pinaka-kuan, pero inisip ko na lang man Okay na okay rin. na yun kaysa basag ang Kaysa mukha, ikaw. diba? Kaysa ikaw yung may dami. So, buti na lang, meron pa ako iPhone 12. Kaso ito naman, namamatay bigla. Overheat? Nag-on na rin siya bigla. Hindi. Na-otter mo, on na siya bigla. Tapos mga after 1 Yung minute, 14, ano naging sira ng iPhone 14? LCD.
Mga 3.5 yan. Oh, 5,000. 5,000. Siguro ito, kung magkano lang siguro to. Kasi patay-patay lang naman. Grabe, ang bilis mo sa ano, no? Ang bilis ng sahod mo sa Facebook. Nakakatulong nga yung kuan, at least yung pagda-diet ko, kung may pumapayat na ako. May income. Income pa ako. Nakaka Ikaw, $400. 500 ka na nga. Wala! Facebook. Wala! Malakas ka sa like mo, puro ulam. Maniwala ka sa hindi. Ginaya na nga lang. Sabi ko, ay, mga putos, malakas. Nakita ko yung... Wala. Ano pa lang ako? Nasa 60 pa lang ata ako. Ha? Yung petsa na ngayon. Pero ang YouTube ko, ano, okay naman. Sa kuan. So much! Thank you, Mami Shiji. May mga pupunta na ng... Abangan nyo na lang po. Baka mayaw-yawan tayo. We promise, ang liit talaga ng pes mo sa personal. Kahit sa Kaya once mapapayat ka, mukha talagang mauuna. Diba? Yan ang nangyari sa iyo. Ano? Okay. Hoy, bakit? Hindi mo bagay, Claudine? Bagay, Yung mas eyes, fun ka, nagiging neat. Tsaka Clean and neat. basta Oh, di magpagupit ka na rin. inanap si mami sa una. Oh, di ba? Paglalaki. Magpagupit ka na rin. O siya, bago pa ako gabihin, babu. Sige na. Bye. Bye. Pumunta na kayo na ano, di ba, sa SIA.